Mayong aga. Kapataganik yung chulo, oh. Ay, ari siya nga mo nga candidate, so welcome to Singapore. Pasensya, hindi gid na yung pamatsyag ko na pinagnawan ko. Ari kami di subong sa Labot sang sa Orchard Ano maganda? Tower. Live ka? Bakit to kami sa sa may Orchard Tower, may church anniversary isang upod namon. Bahala na kung hindi ka makaintindi. Ilonggo version ng kuya kay hindi ko makakabalahog Tagalog. Bulol. Palagpat. Muli si Maria, single. Si Shirley, single man. Diri ay single, pero sa Pilipinas may asawa. So, pakita ko sa inyo ang tinatawag na Singapore. Sa ang ginatawag